Yan. Mahulog na ako yan. Yan. Yan mo. Sabi mo ng account. Yan. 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 Yan.
Sagutin mo na lang ang pangawon. Motot lang mo. La. Kaya ako magamit ang ito. Pangawin ka na naman. Yan. Tapos na siya na ano ako naman nag-ano na din yan. Wala.
Hindi ka man. Anyang si Bon? Ay naman, okay na anak ka. Bakit si Junior ay matapapa ako? Bakit siya nagtatapay mo? Iyo.
naman. Yan mga, at pinalight na kangayon ko. Joke ko lang. Visit na lang mga. Yan. Yun. Medyo po, medyo. May dalilo. Ito mo kaya tayo ako ay tulumbisi. Oh, wala nga. Yung pulot na kayo. Una ko magahon ninyo. Gano'n. Ya, wala ko anak mo kasi na. Nagkabit ko hindi pag nagawa sa bagamo at bilis ko may Pag-ili kami, tapos ko pinili. Hindi ko gusto nyo. Ikaw. Wala niyo. Okay. Ako. Wag ako siya lang.
Kailan mo na family? Uy, may discount. Ako mo na may Pira, 70% na ito. Pira pa sa inyo. Parang 80 din itong kapitin ko daw. Ayan, may sobra yun. Ano na pang ano Bata, nagbibigay sila ng bako. O niya, madami dito. Sa kayo niya. Kira na. Sabi ko yun, sangga daw. Pero may sobrang. Hindi pa na kapit-sobrang. Yo, dahil ko na ito sa gano'n na tapos sa ito sa ito sa gano'n. Ayan, ano. Yan na, magtrabaho niya. Hindi ka. Parang trabaho ka. Ha? Ayun. Sinta ko sa ito. Kasi Ines. Ay, gusto ko na nata. Doon naman naman ka na ini. Ang pagdadara. Yan na din mo. Yan na din mo. Kuya, ito na nila yung bao. Oh. Kuya, ito na nila yung bao. Isang tama no. Oh, hindi ako. Hindi ako. Hours sa kapag Hello, sarap sa kayo. Ay, talaga, boss? Yun mo. Hindi yung pagkas ko. Oh. Hindi ka pa
isip. Open man. Open man daw ito. Open man daw. Ano ba, aso? Ano ba, sumilo? Yan. May ilo ka ba siya, Ro? Apat. Pangalong lakso, naging mabutis mo. Yes. Yes, ito ba daw? Kata, ito mo, naliyaw sa pagkahon. Kaya para ano pa sa naoras, alas ito.
Jane, Jane. Ano na mawala sa akin na. Ano ba gibo na ko ito? Mali po sa kape. Oo. Okay, ay, ito pang muna. Tinuro ko mo sa kape. Wala ka na. Wala ka na. Amen. Stan wall, bubuyog, stan wall. Stan ikaw, bubuyog. Or, kung baka naku, amen, stan magsisilin siya. Gusto mo general mo sa Right, ilan sila ako dyan. Sige. Huli na uya. Huli na uya. Hello, Trista. Huli na uya. Huli na uya. At sa kawan,
may gusto. Wala nga. Oo, ako mga tatagal ng kuta mo. Tapos yan, ay patatawag daw ako. Pupunta doon nila ako sa Okay. Ginawa ko. Hindi ka makalaman ako. Ha? Hindi ka makalaman. Yan. Wala ka pa lang. Pag buniyagan na di ba nabayagan? Kaya nandun ang yun na malumi pa. Ang tubig pa. Ha? Tinanong ko na doon. Ha?
Hindi ko nga yung blue.
Oo, wala. Ha? Wala ka ba? May pera ako. Imagi. Ha? Ano mo, ito mo na nagal? Ay, hindi. Ay, sada.
Bagian sudah. Ayo. Ako begini. Mami? Hoy, hoy, sabihin na kita, ano na kita. Yan na kita. Ah, ano yan pa? Ako na. Ako no. Kuya, isang ba?
Kain. Dahil ko ang nadya. Iya. Mas makapin mo na ako siya. Silo, pagkaro ko. Tapos, ito na lang dasawi, nagkakamatap. May nagbuta ta sa kuyang gatulog. Ang langga na. Pinangatag mo na. Ay, puta na yun. Ayun. Ay, wala naman. Ito, may kukilos na dyan.
Ano, baka lang ako manok mo, mali ko na nung hindi. Kaya lang, kaya lang. Okay. Ako pa ito,
Ayun nga, tapos may, ano, ano, para, ito, may, ito daw, guys, parang Dahil ko na. hindi, nag-gira kita. Paano ka nila mata, hindi ka gira sa ako. Mati pa yun. Huwag yung ano. Huwag yung ano. Hindi yung magkawa. Wala akong gula.
Makawat ka mo ulit. Kami makawat ka. Makawat ka rin. Makawat ka rin. Wala ka rin. Makawat ka. Matali ka dala lang ka. Anong gusto ka mo? Dinadahal. Anong ginagawa? Alin anong gusto ka wala rin? Alin na muna? Alin na muna? Alin na muna? Ay! Hindi mo nagawat eh. Oo, di ba? Bakit na? Tapos na. Wala din ako talagang dinalhin. Na, wala din si Baan. Yung bukuhan. Wala din. Yan. Yung paano ka naman supi? Ano ka naman supi? Taga-taga ano po? Sinubin ko nga pag-ibig ko ba rin yun? Mali yung
Dapat yan ang bitin. Ay, yun ay litan sila kung pagkatang na ano ng balitan dati. Oo. Oh, sa babae ito. Babae ito pala ba? So, pinahit bata. Gusto mo yung Para na ba mga talaga ng mga pagpapay?
Hindi stainless steel buda ano waterproof na toothbrush. Uy pa! Hindi ko pa hindi ko ba? Nalata ka na? Nalata ka na?
Ano leksyon po? Section, right? Section, right? Listen to Gary. Hindi nga napatok.
pagkabali yung bagay ni Tinday. Sige lang, stay. Ako, Lord. Let's go. Saan ka ba? Kadalakaw. Kadalakaw. So, Wala, Bobby. mas madami. Sabi ko, Kuya na nagbibig pa so, very warm. Warm. Alam mo, ayaw. Hello, nag-iatalaw ka. Ganda ni Figural. Yo, ayun. yun ang ano? Magkala ko baka na IQ dito. Ganda ni Figural. Hello? Sa ano? Over. Baka yung mga tuloy Pennywise. Tiger, Peter. Yan yung ano. Oh! Sino ka dun sa ano? Sino sa'yo? Eh, tamsan ako. Isa naman. Tamsan? Pagtundok ko para na yung Hindi ko na. Ay, mo pa. mukhang ito. Peter. Sorry, Father. Sa ano? Willing ka? Wala. Balik sa ano? Wala. Sa ano? Ay, sa ano? Sila yung kitarong na ano? Charlie Chaplin. Hindi na pa, dapat hindi na kayo siguro. Kasi Pinari. si Sede.
Yung tanong ko na ulit yun. May drama ba nito? Hirap lang. Naliligan dito. Bago. Buhay na rin. Kaya po siya sa taas. Ay, hindi po. May mga tatay, hindi po pa. Sanay pa ko may pati-araw, safe. Yung kabayaran ng cloud, kumura ko ka, nasa picture na kayo. Super science material program. Straight na lang. Naging trade. Ano, camera. Pangulungan sa trap. Daw gay, wala na mag-apply. Mga baso, sana mga ilan yun. Direct, may labo. Wala na ano, nakakanta. Ito talaga nakakanta. Yun, let's go. Ready? Cinco. Sino ko muna tumake? Sino ko muna tumake? Ito na. Ano, di ka dyan tayo nag-good ka. Sa face lang. Ayun sana. Ang gayo. Huwag ko sa nila pangalan ko. Sabi nila yung mga pangalan, ayun sana. Kaya, kita nga matulog.
Ada dua buku. Pwede lang kami. Yan, ayaw natin.
kumanta to, formalaan. Ano dahil siya rin ang salita. Nabortas ka. Ano ba? All! Open mo sabi. Ano ang ginagawa kita ba? Nalalaman din ang dami ko kurang sana namin. Ba? Ano ang ginagawa kita ba? Yung game wala may minanod sa'yo. Buward may yung na ano yun. Yung punta sa buhay. Ang kagaguhan, grabe. Ang kuya na ako, nagkawas na. Wala, baka ano. Wala. Wala ba? Kaya doon daan. Talaga tayo. Tadi sa tingin ko. Kaya mo na. Nagali kita lang sa puta. Kaya nagali. Ibanta mo. Kaya matalo. Ibanta mo. Pumulik. Gini baga po ka baga kaano baga kaya mo baga ano sa ayun siya na
tipay na magkaroon ng taon. Ito pa ba kami mo? Mga tipay magkaroon ng taon. Meron sa nito. Dapat ada orang yang ada ya, Di ba siya pa? sarado. Kaya na dyan nga. Dahil na. Lagi mo na akong dino. Ha? Lagi mo na akong dino. Ha? Wala ka na siya. Wala ka na siya. Ano ko Ano ba? Ano na kita? Ang Ibang kaya latin mo. Kalat na. Alam mo ka. 3D. Nagiging ko. Dahil mas lumalumaan. Ayun ang pagkula. Kaya hindi ka magulo. Kaya hindi ka magulo.
Pares ang tao. Uy, mura, mura. Uy, wala akong supil. Dura lang dito. Ano ka? Oo. Tanong.
Please, ka. Diba, magkakaroon. Wala, napagkakaroon na. Please, walang baba. Walang pinakababa. Napurog na ating lalaki. Napurog. Back. Okay, boto na na. Back, pinakainot. Na. Wow. Alright. Tulong. Please.
dua, tenang. Dua, tenang. Tenang. Dua, tenang. Computer ba natin? Nag-shop na ka? May maluto pa. Alam, may pindot mo. Ha? Hindi ko alam ko na. Ano ka dyan? Mahuli ka dyan. Pinindot ko ba yun? Sinapay ko ganun din. Sinapay ko ganun din. Sabi ko,
Bukan. Ya, punya apa dong? Pernikahan. Takot na takot na kahit sa account mo. Ako na makiwan ko na lang yung Wala nyo dala. Ginagawa mo, lahat na yun. Kasi pag Wala ka mo, kundi mo na kamo, kundi mo na kamo. ano na tanda ko? Ayun, matanda ko ng ano.
Sayang, so ano. Dapat kaya, bago pinag-tutukan, pinag-tutukan na kung pwedeng mag-light o ba. Ano ka na, marami na bagang buo. Hindi ka din na yan. Hindi ka din na yan. Matibay man talaga yung ano. Sabi ko na kung ano, dito. Wala ka kaya.
Pero madami sa aga. At sabi na aga. Yung ako. Okay. Lang tayo niya bababa sa next day. Punta tayo doon.
Oh, ano nagdala? Tapos ipalagalo pa, rin yung kaya ko kapo. Kaya man, ito, nandun ko makalit ba? Para ito, nandun ko sa ito kung makakala. Kasi hindi lang bilang Manda. Hindi ko kanila. Ito niya, Open the one. Ano yan? Ang mama niya mo. Ang papa niya, kumbay na Iyo mo, gagawin pa ba? Bumbay niya.
Ang papa ko ay papa niya, mama ko. Mama niya. Mama mo, mama niya, mama niya, mama ko. Ang mama niya, mama niya. Hindi ka naman, magpapal lang lang yung pag-iwa. Pinag-iwa ba yan? Gano'n kasi mo tayo. Kasi kung wala tayo, Mudlas kaya. Baka hindi siguro rin mali. Nung malas yun, di kayo mga tao sa iyo. Sabi niya naglag ba? Kasi nalasa ko. Labi niya yun. Ba?
Ako dyan lang, abo ko man maging panggalon dyan. Kaya, dyan pa ako. Restart ako. Restart ako. Oh. Namamati ko, ay libre. Kailan ko lang ako, nagilid ko ba? Ano ba pag ma? Iyon yun nga, tapos sinagalan na ito. Ginagalan yung video mo. Ay. Gawang magkaiba na yung tuwing mo. Magkaiba mo. Ano? Ano ba sila ka? Yan. Kalau meron tao na nilaganawa na sigurado ako. Hello. Hello? Sorry kita? Meron bang ano? Mukha ka? Nagulit sa imo, ano? Good, thank you. Bilang pa na ano, lami. Fly! Fly, butterfly. Kaya ka ba? Ano mo na ako, Christine? Kaya ba? Sana makapit siya. Yung pinaka yung bro, iconic Ano ako, Christine? Ayan ako. Hindi ko alam kung ano po, baka yung gusto kong pagtulong lang. Ha? Hello, yun Hindi ko ayun. alam kung
Oh, Kawan para zero. bakit? Manager mo. Ha? Yung lumang school. Lagi dapat sila yung manager. Bata ka, isip mo na. Ma, mag-ikad ka. Kung, kung, Mabisip na nila. Hindi ako ba? Lagi. Nagkirito ka na mo. Ano ba?
Siya pa sa armo kayo din. Tungkol ko. Ano din sa mga? Ito. Pero, nasa pa ba yan? Bulan. Oo, kay Tia po. Pasar ka. Dahil, karabuan na. Nagtawag na kita na mag-duwa. Buwata po yan. Dito ikaw ang nagdaan. Okay. Ano kaya nga lang ka?
Loko. Wala. Wala. Ay nga. Ha? Ay nga. Wait, wait ako na. Ay nga. Wala ako. Wala ka ba, Gambro? Ba? Kata na? Ay, talaga iin ko. Malawat. Kung saan mo lang, kung saan mo, Ayaw ayaw. mo. Ay, tuwan. Ano? Ano? Nadulo. Oh, maganda. Good sleep. Wala. Ano? Yun. Ano ito? Sila, ano ba nilito? Sila, ano, balik mo sa ano, sa harang pati mo sa gilid. Nandaya ko lang ito. Natin. Eh, gula ko si Ikaw mo, ipang itong nagbabasa ka na. Kuya! Orang gaya, gaya ini mau payung. Kali mo, okay? Kaya na nga yun. May wala ka na yun. Ulo ko. Pinapagkakay ako. Teka na, sir. Oh, dinadala na sa kanya. Ba? Yan o. Sunod eh.
Ay, sila rin na lang. Ganun. Natumba din. Kailangan mo na lang. Dito. Dito. Tingnan mo. Ano ba din? Ito. Ano, para dito na kumagkakaroon na naman ng ano sa pagkakas. Hindi pa rin po. Gol, bago. Ah, di mga di. Ako na nag-join. Sige. Oo, nag-upload. Ay, ito. Rosalie, nagagawin ba? Update ang ano. Pangitol. Puro blato. May tinatayo, ano, sabi na, na pala. Ano ta? Ano? Kaya mo, magkawat, kailangan ng mga kawat. Yun lang, wala na. Doon daw di ba ano maayos. Wala sa magkawat. Hindi na nagkakawat pa. Gagawin. I mean, physical pain. Ako, Ano to, may tulo? Ano yan? After this, a few seconds. Service disruption, user player. Pati nga niya, dua pa sa server.
game kayo na bata, iya sahabat tayo hindi nagdalo. Lahat ng avatar, ang limpyo, at dilig na ito tugig. Okay. Sa PUBG ba ganito ka daw?
Ang layo naman na. Iya. Baik,
May mahuhukot. Bakit ka na? May lalim. Alay, pinupulot. Baba na dyan.
Ano ka ulit? Tawag. 1 hour and 59 minutes. And then, okay, ako mag-wait na ba na pa kung nalong sa akin? Laon. Hindi ba sa ito?
Saan tayo bababa? Tayo magmano, tayo bababa. Sumama nila gusto may suko. Sumama nila gusto may suko. Yan, lalayan ko ha. Sana ako. Abot. Akala ko din mag-aaral ba? Dahil kabila dito na ako. Bala, kaya ako bala. Kaya doon tayo na number 4. Wala na doon tayo. Yan sa break mo. Yan number 3. Pera. Ang pinimag yan. Iba na. Sa mata. Ang ako dito si Gina Jojo ni ano ni. Puting ano ba? Meron pa ba? Ipilo. Nakalaw sa mga number 4. Iyo. Nako kami lang. Kami na So bakit ito is Ako lang pinag-inibo nila ako nag-celebrate.
Atas. Sakay. Number one. Alam ko lang ang sige. Paano mo? Kabibis. Hindi ako bisa kilo yung walang dito. Dito, meron ba dito? Diba? Parang,
Nakailing ka ng Yelo Submarine. Ha? Yelo Submarine? Ano? Nakailing ka ng Yelo Submarine? Yelo Submarine. Nakailing ka na? Ako, Yelo ko na. Yelo Submarine. Nakailing ka na?
Wag mo na mag-ready, wag mo na. Wag mo na mag-ready. Hindi ako na. Sige natin natin. Baka manalo naman. Dito lang tayo, di ba? Kaya wala yung dalawa. Tayo na pinakatakpak ka. Pagkara ng dalawa. Bali restrict. What's the di ko nag-out yan? Parang ilo po na lang yung baro. Ay, kung bali Parang ilo po na lang yung baro. Patay ba mo ba? Hey, ayaw ka daw ng kita. Pero alam na yun, ngayon.
Puno daw yung puno mo. Ah? Tapos sila. Nakasali. Yung ito, buwan. Buwan. Sinabi ko ka ba ano? Oo. Nakilitan ba? Ikaw, ito mo, sinasinasabi mo, ito mo, bayaran ka na. Ay, gagi, ubos kayo. Mabayaran dahil kasi wala. Isang ipis mo kasi na oo, singko. Nakadis ka, please. Kami na sa line. Sa naman. Mga pieces. Malaki na kasama. Nagkalig sa silid ko kasi bago sa laga. Nagkalig sa silid sa laga. Isa. Sige. Hindi ko magparaito sa iyo. Wala kong ano. Manahita ka din.
Ano po? Ito ano? Saan mo gagawin? Sa for out na. Ano mo naman Google? Facebook ba? Oh, yan, Google, oh. Okay. Oh, check ka na ba? Ano? Pagka okay, ito yung nangungawak mabalik. Yun na, tinuro.
Pero may pagdali ka natin ba? Tawagin mo na yun. Hindi ka nakali. Ay, ganda yung supply. Ano talaga, 10 million lang. Pagkagalit ako. Yung pag-iwan dyan, ay simple mo. Dahil yung pag-iwan lang, ito dahil mga ganyan. Sarado mo. No. Mabuhat ako. Yan. Nagkakala sa simbilan ko doon. Tapos sa grabe yung mixing. No. Kalaban nito. Makaklaro Ay, doon. nakita nyo? Hindi, mananakaw. May tigay sa dinan. Yan. May tigay sa loob sa rin. Nasa kilig. Meron pa. Meron pa dito. Ayun. Yan naman. Mamatay ay dahil sa nag-perform. Walang kanya. Yan ang sapato. Sus! Ang dami pa rin. Ilang weeks ako kung ano sa pag-iwan. So, ano yung week? Hindi ko tulog sa Love ka. Mga parang dahil Chrome desktop. Chrome desktop. Diyan na sa mag-download sa cellphone mo. Sa meron na yan. Ha? Ano po yan? ayun. Ay, And makamit pa dyan. matulong. Ano ba? Papatayan nito. Papatayan nito.
yan, may ano. Lumabas na yung isa dito sa may bahay. Lipat yun. Ikutan nyo, ikutan nyo. Ito natin mapapakain. Nasa bahay agin. Ito, sa kabila. Right na. Bigyan din na naman. Yan, ito. Yun ang dipit. Yun na po at sino. Pangalawa ito. Pangalawa na. Parang may sinigyan ako dito. Ito na. Okay, tara. Ready? Kaya ko na.
Yan.
Ah? Wednesday. Hanap ako. Ikaw, chicken mo ba na? Ito pag-abang. Wala rin po. Ako damit. Tanan. Ikaw ulit. Iya. Uy, nakaligtas sa atin sa dito. Ito, yan. Ito yan, sumama. Wala rin yan.
Nagkatabi ka po, open mo siya. Pera.
bago mo ano, bago mo pamahalaan. Oo, balik mo na, di ba yung mga pinapanahan? Oo, nabulan. May nag-goal. Iba yung tumulong. Dati din ang mga hindi. Pero din yun. Abay. Ala di Jero.
Di ba yun? Okay man siya. Ben, tingko ka mo sa batay. Okay, so,
nasabi niya sa ko. Okay. Ay, meron ka pa? Wala ako sir. Uy, naku, lubukan. Hindi, marangat mo. Hi! Ano ka pa ba? Dapat ka Yung ano matulog. yung, wala. Hindi, di ba ulan? Sige. Hindi na ako. Magpapaliya ka ba eh? Ewan, nalog pa ako. Kung ka man na Iyo, ano. day naman. Alis ka. Lalo ko. Pera tao.
Open tayo sa one. Ano pa yun? Ano lang? Open tayo sa picture.
yung kape, focus yung Diyos. Ilan niya, ilan ka din. Ano mo kayo galing?
Ada yang makan juga. Taruh di sana. Ini juga. Benar juga begini ya. Hah? Ahora no,
Okay, tabi sa po.
Kaya mo na lang sila. Ano oras na din? Ano oras? Ay,
Sabay na ako may magulit ni Salman. Nagawa ko nga ng sige sa panganak ko. Ako sabi sa po. Go. Yun ang nag-bite ka na? Nag-bite eh. Yes. O, yun ay liba. Ikaw ang tao. It's smart. Tayo mo. Ano mo? Ugo, manda pa tayo sa siya. Paano?
Makalit. Kaya kapalit ako ano, 25 sa piso. 20 pesos. Ito piso po na 25. Kada piso, 20 pesos. Kapalit.
Kami din ang kapalit ng pangalan. Wala ka ano, kasi ka magbilahat, sabi mo may ito sa mga
Ay, diyan ko na rin. I think I would go to go see the
Imbis na, Ano yung iba? Ano daw? Mga 2 weeks. Sabi, bigyan yan. So dito, nakaibigan ko. Dito. Dito na naman eh. Si Badang, hindi mo daw. Eh, bakit na si Badang? Kasi gusto ko pala ko yun. Ito gamit ang mga web. Maski wala. Ito na po eh. Tama ba? Tapos na mahirap na tapos ko na. Um, Ayaw mo ba yung sabi mo? ako? Ano yung pinapagano? Ay, lako na ako. Like, goal yung pinaka-basic ko, diba ko ma? Oo. May amin. Nasa amin. Yan. Okay, bulsa. magpalit ka pa din. Sobrang dami ako nagdoon. Hindi na. Pero kung sobrang dami, kaya ko wala. Alam na,
pa rin yung palit niyo. Pinakali dyan na. Get mo dyan na. Oto. Magkuha ka ulit. Game mo. Huwag ka ng pagpapatid. Hindi ka na mag-pro ulit na nito. Ito, okay. Wala ko din yung technique. Gatot mo. Yan. Exit mo siya ng Excel. Stop na. Stop naman. Tita, ayusin yun sir. Ano ko yung gawin? Skin. So, baka natin si Bayi lang. Wala pa skin lang. Yung mo daw kung sila naman. Fire heat. Magayon pa lang. So, yung tumumpa mo. Ano man yung block?
matibay ka. Dati, matibay ka na to. Ano? Hindi ba? Hindi ba? Pero ko dyan, ito ba ang gusto ko? Wala ko siyang grabe ito. Ilan sila? Hindi mo pa dapat. Wala pa. Wala, wala. Ikaw. Ano ito? Magugulo ka. Sila ang ano, kasama yung kaibigan. Hindi dapat matibay ang kaibigan. Sa akin, dyan ang ito. Oo. Kasi sabihin nito, ano, kung may... Kilala ito mo sila, di ba? So, nagtatransform. Nagalaw din sa malapit sa kaabel. Ano din ko. Ano? Okay. Three. Three ko pa. Ayan. Yung nasawa. Diba? Pinagawa. No, siguro nakapula. Mahal. Papakan na mag-blue. Blue. Hello? No? What? Hindi ko na complete ko. Ano ba mag-try? Mag-reach ang big. Ikaw, ikaw. Ano? Ano? Sige, log-log na ako. Hindi ba ka
Hindi na kayo. Na? Ilang kilo? Ilang kilo? Ang kilo. Araw ko na yun. Tapos maano na. Sabay yun. Hindi yan. Si Udit, anong expect mo? Baka Lapaw na rin. Yan. Bawal. Ano? Bawal. Ha? Tarap na. Ayan. Na bawal. Nakabawal. Anong meaning? Mabuda. Ano ito ang ano? Wala.
Oh, kailangan ko lang wala ako dito ko boy. Kailangan ko pagkailan. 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 Kamaktan. Wala, hindi yung pagkailan. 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 Hindi, alam ko yung kaya ko lang pagkailan. Bilang ko ito mga yan. Okay, baka yung mga po dyan, boy. Si Kuya Tracer. Ang puro ng lindo. Pinakamatibay. Pag nanod ka ka. Kapag puro ng lindo. Kasi yung pinakamatibay. Pinakamatibay magamit na agos. Ang puro ng lindo kasi sabi na matibay magamit. Hindi. Kapag puro ng lindo, pinay at pinakamatibay mag
Tumangan mo na dito, dito, dito. Tumangan mo, dito. Nagtama ko dito. Ha? Alam tulos ka kayo? Oh, Ruth. Alam tulos ka kayo? Siguro, siguro magamili wala nakikasagdas ka na kayo. Ako nga mo, kung nilipin ka na mahalo mo ako barato. Ay, hindi ko tuwa. Yan, yan. Kung sabi mo, Jared, na tayo sa yan, natural. Tapos sabi nga ng Okay lang dito, dito. Diba ako mga tao kung nagsiya. pinakatapan ka. Pero, Kaya naman sa beauty. ang sorry na. Only ko. WW. Wako. Only ko. Ay, mataas. Pagkakas pa na, okay, ano sa sukat, at sa siya mo na. Gotcha. May fun person. Then, ako ganyan, mag-ibang. Naliligo ka kay lalaki. Naliligo. Nalako na tayo. May kawatan sa action figure. Kapag nandito ka, Makalunod ka dyan. dapat kapag kumpalit siya, Nagkalun siya dyan. Ano sa mga ano niya. dapat natin sa pure cannabis day. Mayroon, okay. Datang ka daw. Ako, magkakasama na naman. Right, Tapos ka nila. oo, yan.
Iba lang. Bang. Ang gano'n ka sila Tapos, kanina. ilang Si Alberti. Ang tangkada, kabuhan. gaban ka na. O, yan kasi, pero meron dito. Ano ba yung sabi? Dami. Yes, pero yung tatay ka na. Nilapan na Japan, walang kamo, diling ano. Noring kami maano. Noring kami maano ko yun. Mabalik. Magbat ka mo, mga August 20. Ano ako, submarino lawyer, mga ano. Anong nangyari? Anong nangyari? July 20, balik ka ba August 20? Pero submarino pa lang ako. Ito ang mga ako yung mga kaya ka na nagyaman ng kita po yung mga nalibot ng bulan. Mag-search ka lang kali. Kali lang ako. Lingko daw kami mga kali ka na. Ako yan! Kaya kong palay. Yung akin, pag-ibig, ano na ano, tapos Madidismayo ako dyan. Alam mo na ito. Yun mo, umilibili. Napawin. Napawin. tapos, Ay, di ba yan? pinapangan ko para masikip ng mga Di ba ba? budget na Ano ba yung mag-ano? Ano nga pero ito? di man zero, Ano nga ito? Nagiging ko na rin gusto rin. Sumapa ang sabi. 619. Pipili ko siya. Open kawan. Tuyo? Ano nga? Ito ko pala yung Gano'n ka sa kagawi? Nalala. Maklak ka? Sana ito o ano? Kaya kong manhiyan. Ang inspired. Get the 61 area complete where Anong po? 61 and area like what? Oh yeah, San Diego. So 619. Ano lang? Dominic Paul Salas. Yun lang.
Kami nang kasi doon ang pagkakas pero sa pagkakas sa Eddie. Si Eddie. Ang tuloy niya. Ba? Hindi pa mga yun. Gusto daw di Dream Mysterio adopt yung Ang baka ng Dominic yan. Yan, Dominic ko. Kamu so adopt Adam po din yung Adam. Dominic, ito ang po, diba? Dapat sa register nito, nidang act nila. ako matugod. Bukit din daw ako. Si Roberto Gutierrez, senior na Reyes kami. Paano nag-mysterio ka? Dominic Mr. Gutierrez, so daw rin. Alam mo kami. Why did Dominic Gutierrez may Pero may car ni Mr. Ha? Mr. Ano? Darang ka. Ay, bakit po? Si ano? Di ba kasi pupunta ka ng guys? Si ano? Nakalap dito ng 6 foot 1. Ano? Monday daw, Dominic Gutierrez. Wala ko. Wala ko. Ang pagbabago ko wow. Ilagay niya na mo mo. Tawakan niya. Hindi ko pang bigyan ito. Bago na ako. Buong ko mo naman ito. Ayun, kasi ito naman mga paano ko ba ko. Nakalawan na sa iyo.
Nakadalaw din ako. Ang boses niya nga lang. Nanopen yan. Ha? Nanopen. Okay. Matibay. Naiilang. Naiilang. Na. Dito mo lang. Ilan ang taon ba? Ang ibang sa sakya. Ano, ibigay bali sa ano. Ipang sa Ano, kinayari yung pa. Okay, di ba yung kahit na dato, tapos bilang visual. Tapos bilang visual. Bye. Makakita ba? Bye. So, all the way to sharing talaga. Eh, bawa ang max dumating dyan ang ano, dati na lang. konti na niya. Dati, ano, ang max dumating, sa 21 niya ito. Video ko nito. Eh, ano yun na ito natatawa? Kaya nga ito. Wala ko na, ano, ano, ano. Yung sunod ko. Ano ba nga? Ang hirap kayo bawaas. Tapos ano, nag-ito nito, nagkakaroon sa ano, black. Yung tayo, siguro, may konti. Kung yun ako lang yung wala kami lang na version kami. May konti. Ano, bigyan mo, ano parang mag-aaray? Pero, tapi mana gabi na zero.
Ay, pakray yung tulong ka. Bago ba ako? Ikaw tanong mo lang. Hindi mo nakakautos ba ako? Gamit ito yung bra. Hindi gamit yung bra. Ano? Ang pinagamit niya. Isa na lang yung dalawa. Hindi mo talaga yung gawan. Ano man, so, pero mag-aaral ka, tumarol ka, may nagpatawag ka, ano yung mga chess. Ang Google. Ako man, so, ano yung mga chess girl na nakakala, na nagpatawag, may ingeral mo yan. Ang nagsalas man sa hindi, yung mga na, kumbaga, may apil-apil man. Isa po yun ka, mga bitong animation dyan. Nakakabalit ko daw, arayo. Yung ano? Kabalit. Tuloy? Ang Google. Hold warm. No! Ito ba na tulong mo sa bakit ito? Hindi natin yung pilihan. Bakit ko na Ay, hindi natin. Ano natin, may bayad bagay sa 250. Nililibre. Hindi mo nililibre. Iba may similar rin. Hindi, kaya po mo ano, balag mo kung may gano'n. Hindi mga kawat. Kaya ang sa pagkain ko ng mga
Wala na ako ano. Magayo. Ganda ng paraan. Kaya, dito, pag-leader ka rin sa ano, ano sa, ano ba yan? Ano yan? Ano to? Ano yung pera lang? Gusto ko, million din. Ako ang parang gusto. Ako parang gusto. Wala dito. Kaya ko man nagsuot ako, ano sa baba din ako. Ano sa baba siya. Gusto. Kaya may tulong. Gusto ko ganito. Oras na talaga ang ano na tayo. Makabalik na yung mga pang-complete na. Hindi mo kung namin siya sa mga pag-aaral. Kaya pag ako nang nagsuot. Na kahit ang ano, may thrill lamang, mali-alo. Ano ko ano madali. Babalik ako. Meron ka ako. Like, nandun ka rin. Pero no, ganda. Okay. Ulan na. Ano yung graphics mo? Ayun na, nakon. Nakon sa'yo. Matawan sa'yo. Hindi na ako sa easy. Yung wala lang ako kapag Minabik siya, nakulang ko. Hindi na nakulang. dito pa pero, Hindi man siya sala-sala. Dahil gusto ito. Ano, dahil ba? Ay, matakbawal. Dahil ko. Matakbawal dahil. Matakbawal. Ano, makaaraw din sa nagpintas naman. Killed by Kapitana. Kapitana na yun. Grabe. Baka na rin. Alam mo, kayo na talaga kung ano yung bid mo ay oras na ito alam mo kami ito alam oras na ito sana tinaklangan tinaklangan bid
one hit lamang. Mga kanati po kayo ng ata. Oh. Oh. Hello. Let's go, sir. Labo kung payo o ano? Kaya virgin na han. Puta. Bed break. Bumong kalaban. Pinapayaan. More conversation. Marami na pagbabago. Di pa si Gaman. Yung kanin, click on mo sa nakakaro, mas score na sobra. Dumaki pa na ba dumubo? Hindi. Ito naman. Iba na bibig. Pasok ka talaga bibig. Ubang na natin yung mga ubang ang game. In-install ko ba giraman? Ano naman, ano po, there's niya na, compound na, sisita, so, tagasa na ba nga? So, subuan na, kalag, sila na. Pagbabalik. Magsaludo ka na mag-out ka. Ito, nag-uumpi mo ako. Wahan. Ano ganyan dagat na, Facebook na, ano? Alexon ko. Wala ka dito.
Okay, na to. White liver, 50 shit. Sila nila. Albion. Albion online. Ba, ano yung nagawa? Albion. Nagbalot na tayo. Yan. Bulok mo na rin yan. Baka may mag-out. Pero mag-out. May mag-out. Mag? Out. Ano? Kamaramason. Hindi maganda. Depan bawat may bawat pa. Ito mapagkala din. Isang mayroong magtulo. May bawat. Yung titis nga ni kira ba yung sampu? Nagdagat na buho. May bawat. Nangangakunan pa ako. Hello? Sakto. Oh, Uy, dahil ka magdagot. Ay, saan ka duminagos? Magadana sana. Normal po sana. Difficult na ito. Ang brother, ay pa, kape. wala ko naman sa no. Wala daw ba? Lasig-lak daw ba? Hindi mo kaya arabang. Ano, quad. Sila, nasa ka na mag-out. Umbra mo siya. Natakbad ka lamang. Tapos may whisper ba ang kapil mo? Wala ka na mo ba? Nagutot ako rin maga. Kono ba yun? Oo. Wala ko. Palit. Ano?
Yang nagkakaroon niya tulog yan, ano, lakit-lakit. Kaya ano niya tulog, tulog ko pa, ang ay. Pero ito sa lakit-lakit. Nagkakaguli ka tulog. Ano, nagkakaguli ka. Makahuli! Ano? Bato? Ito. Ano? Kaya mo tayo bigyan ng mga gamit. Ano? Gawin to, di ba? Kaya ito yung yung wala to, di ba? Hello? Hello? Nice one. Nice one. Ay, Metro. Ah, ay, Victoria. Kita raw. Ayun ako ulit. Go. Tagay na ka.
Ano ito? Underpearl? Ano yun? Ito? Kit niya. Yung bra. Kinanong niyang kalam niya sa akin. Pinaglalagyo. Hindi siya maraming. Yung Lord, mo ko. Ambot gumawa. Ambot, ambot mo. dito rin mo. Nakakanaw na. Chicken po na ako. Baga. May ano ba? Parang ito ano? Ganda. Ang ganda ng blanket at may book. Ano mo kung Wala din Pilipino. ang dami. Ano? Dapat ko ay wag muna po. Pagdaan mo, para malang yan ako. Ano ba mga oras ko. Kasi na, may matapos sa dati ba? Minsit na.
Yan. Music din. Yan. Yung ano ko, hindi ko ano na, ano, bigla sa nahay, ba't ako yun o, umbra ka ba yun o? Umbra ka ba yun? Ang grabe nito sa Dami daw. Ano?
Marami na lang ang ano. Congratulations ka na. Bulong lang sa'yo. Di yan nabigyan. Ano pa, nakataypan pa. Salamat po. Pero ano gagamitan?
Kaya kung paano na. Sigaro namin yan nagso. Bumayaan niya. Ano sa taas? Pag-report mo kayo, ha? Kung nasa rapid lang ako, ako, ano ba? Ano ba na galing? Ay, meron si Rainer. Hey, ano kaya? Uwi po niya. Ipagtakan ako siya dahil maganda kay Kurama. Paano ko kami kamanan ng Elpa? Awa na sila. Ang gulo. Yung gulo daw dito.
Ika na mag-book. Public tool. Yan mo, ano na. Ito, ganito ka mga tutorial. Edwin ko agad, ano na, Nagpaparami ka mga nagutom ko na yung masa na pangarap ko. Kami mga manukan. Naglalaban. Suga pa
daw na damit ko na. Yung ano, Wala na. Ayun. Yun na yan? Ay, ito. Ha? ano, Yung ba? Sa ito na ba no? Yung. dahil ka na ba ba? Parang na sa'yo mo, One. paano, may ka na, Ano daw? Ano? Ito. Magano ka? Wala. Ayun. One. S. Ano mo na mo? U. U. A. E. Ay, baka yung sa mga radyo. Ako, alis ito. Ano gusto na ako? Di. Mira. Di ba naman? Di tatapos. Mira. Invite. Kung sinabi ko, Ano ba na kayo ang nakasa, ano sa, ano mo? Ay. Follow na rin. Oh. Ay. Maliit ay. And. B. Ano, invite ko pangarap ka. Space. Doon mo na. Yun, diba? Yun. Invite ka lang. Ano na dyan? ano, pero tulog ko to. Yan. Hindi na. Salamat man, bakit?
Ito, ito databe, nakatulog. Ito pala, bukado ka dyan. Minimum sa ito. Natuda ka. Girlfriend ka. Pero nga daw, para kayo man, ano, kayo man ako. Ako, tapos ang badil dyan pag ma-advance ka. Tawa niya mas madilang. Ano, lang. Yeah. Marami baga.
Telepon mo kung ulo ko. Hindi wala pagbukasan. Pag nakadaw ka may kurse, pag gulat ka na nakalaban. May kawan dapat din magtiwala sa mga tao. Ang iba dyan, mga trader. Or, ito ba? Mawala na gamit mo. Oo. Tapos, basta mo, matatanggal. Pero maganda. Sumulog ako. Bawa man ano, bawa magkorta, gabot na korta. Dit mo sa hindi ka na. Kaya mo sa bangko mo sa hindi, pag nagdadama, yan. Pero, hindi ka na. Yung nasa sabuhay na. Hindi ka na dyan. Hindi ka sa baba. So, magkaroon tayo ng mga bakit dyan. Ang magkakira na. Oh, tara ba? Eh, ito lang si. Ako mo yan, mga pag may kalabang ka na dyan. May mga kamit ka na dyan. Yung oras na gawa sa mga karoon ng baga, libasan mo, iba nila, mawala na dyan. Wala yung, hindi, kanalakan, hindi na, wala mang gilaray, hindi mo na, boy! Gusto ka na. Hindi mo ito, hindi mo. Makiba din ang dapat to. Ayun, magyan. Tingnan mo dyan. Tingnan mo ka na. Wala. Wala ka na. Wala ka na. Okay.
Paano nito yan? Tanggi ba dyan? Ito na pala na lang. Ito niya na level. Hindi na hindi na
Ikaw anong dalaga? Sigurado ang ito ng mga kabunan. Kaya kahit nakawabit pa paagi sa likod ang hindi ito mabukatan. Libig po sa ito. Kumabot ang libig po sa ito. Paano? Para pagkabuhayan ito.
Ito ba, sige, pag nakakagalan ka. Diretso ba? May limang gamit. Agad, ito sa ipatulong mo ng grabe. Diretso mo naman, hindi naman ako. Kung may kinabang ka, inawan mo. Para pag mga kandilang ko, yung mga pinaka yung isilbi ka, kung nakakatan, nakabala, yun, ganun.
Bukan lakau suara you. Oh, tadi itu bilang apa? Ada itu. Ada itu. Kaya bakit mo na malat ka na naman? Hindi ka na kape. Bakit mo na Basta yung ano yung pusong babae nga ni. nakakape? Gagawin mo lang ba? Kaya na siya. Gagawin mo lang. Hindi yung pagmano.
mo, abutan mo kung mabutan na nga. Bukan lang po kami. Yan ang pagkakot. Tama, meron lang. Kasi ka na niya. Ito kung mga kapatid mo. Gata, kung talaga ito tayo. Ha?
Ay, September. Ito na lang yung kaya alam ko kaya. Iwan na dito. Wala ko ating tao. Tumakbo dito. Kasi pag meron daw na, kung ako tama dahil, isang yung madali, pinto ko lang madali. Hindi ka parang hindi ka madali, pinto ko lang. Hindi ko nangyayari. Kaya masarado, oras mo lang. Kaya dumating ka ng oras lang. Mainit ako nila. Ha? Mainit ako nila. Mainit ako nila. Nagdag mo ka sa makwa. Ano gusto mo? Gatas na may kape? Ha? Gatas na may kape mo.
Kuha ka ng tubig. Ito na po ulit. Bilang pa, mami mo.
Dia menangiskan dari dalam yang tahu harus ada masker dapat yung mga
alam mo ba, ang mga tao na nabasa sa mga Biblia, itong tayo ng lalaki na pagkakanda, mas malala sa ito. Talagang di ba may mga kanina kahapon? Ano, may freedom po ang mga nagkakulong. May na malaya sila mag-apod sa pamilya, nadalahan kung anong niya. Ay, dahil, pag natin ang tao, ito naman, hindi. Mag-asa ka na siya na, gadana ito. Ayun, talaga eh. Ano ba yun? Kontan na ang babae sa lalaki. Ito, walang talaga ang babae. Talagang yan, kasi na talaga sa mga kung ka. Hindi ba sa natin mo rin naka? Ito po yung ano, personality ka. Hindi ka talaga. Ayan, may tumalik na. Kaya ka talaga. Okay. Ha? Okay. Malo sila. Ayun, tapos, ano may ano mas may pato. Okay. Maganda na. Napamanggi ka pa. Parang sa pinakay. Ano kung kailangan sa malong? Kailangan yung regular. Kailangan yung pagkakakilala. Motor. Kulay na Motor. motor. Alam mo na dahil, hindi niya alik. Iyalik. Bakit talaga makakaroon ng mga tao? Talagang Ano ang mga tao naman? Ano ang mga nag-ano ba mga protestante, mga katoliko, mga pagdating.
Wala kasi na. Saan ba sinasabi? Ano po yung siya? Pero yun, hindi kung baga, bihira ko ng pera dito sa mga rebulto pa. Sa Mamo, walang nalipot sa Mamo. Pero, ang simbahan nila, may mga wala simbahan nila. Pagka na-extend siya, uso ng mga natin dito, hindi ko na lang. May mga status yung mga libra doon. Pero yung mga Kaya wala si kami, yung pa. Mga kasama. Bago, sinaunang mga sila. Kasi dumating sa day na to. Ako lang matawag. Ako, yung sabi Kaya ko, mga ano, ano yung trabaho ko? nag-open mo sila. Kamating tawag ko yan. Totoo na. Wala na pabakal siya. Siyempre ito, ito pero puso. Panto na siya ang batas. Wala nang pabakal. Tapos kaya lang, hindi. Ay, sabi ko po ang tapos kung saan, hindi pa kaya naman. Mamatay siya alas 3 pa, nagluto na siya. Ano daw itong mga atot ko pa rin siya? Sabi rin din. Sabihin mo na. Ay, ako sabihin mo Sabi rin na. ako sa atin. Sa Kung ano yung maganda, magkaroon ng ganito ko ba yung para mga tagas ka na. sa lol niya. Naman, yan. Sa lula niya. Binara ang mga Pero magtuga. ang nakapangalan sa titulo, Kaya, siya, tapos sige mo, nagapit sa ulit, ha? hindi nakapangarap yun. Nagapit sa kuya mo, sa atong ate, sa lula niya. Medyo dito, isa man, hindi mo niya talaga ito, ha? Sabi ko, hindi ko kapitan na niya. Oo. Mga tanong-tanong, may ko na Kaya, ano naman, paano mga siya man siya na ang sasabihin, may mga ano, may mga tubig na hindi pang lupit sa ano. Ubod. Kasi mga pinaramat ng mga tanong. Kasi ang tanong dyan, ano na natin? Pagkahulong kami ng ating ito, ano yung mga ito? Ano, pagkakalabo, saan na kami kakawa? Matanong din nagkakawa. Tanong din kayo, mga kikawa nila. Kasi ito mo ko ako. Sabi ko ito pa. Ako ako na. Oo, ano ba? Yung sa tayo ko namin. Seryoso naman yan. Makalimutan sa akin. Hindi tayo matuwa yan. Seryoso naman mga taong dumaan. Tapos, seryoso naman ang tao doon. Makalimutan sa akin. Kasi makalimutan mo doon. Sauda. Sa Tarauma. Maristats ako. So, buwan ka tulog kasi hindi pa dahil. Oh, sabi mo man kahit 56 boy, hindi ka na yun. Tulog na kami. Ano ka ba yun? Kaya ako ano.
Last one, di kami. Ano ba Ano mo na kung ano? May ba matindi sila? Blade. Tapos, ulit si Ursula, katrabaho siya. Ano ang trabaho kaya? Yan, nasa kusina. Para doon, Katulad ng mga gamit na mga bag. Sinasahan mo ba sa mga tigpapabaka ko? Ayos. Ibig ako, kapag di ba yun? Sa opisina. Eh, mali yun, ha? Para makipa ulit. Kasi Richard ka, sabi mo, kailangan mo yan. Sabay mo yan sa mga kaunit na kami sa restaurant. ang lagi din na Ayun, yung mga restaurant sa restaurant. Nakakita yung duwang. Tapos, pagkaan ko, Lagay na muna ako mga ano. Yan yung mag-iinit pag sa ibang Wala ko na kung ano yung ano. wala ako yung ang hawak. Ayun, pag mga marin ang buhay. Basta nandiyan anak ko. Ano mo? Basta nandiyan anak ko. Pinaibain niya yung namin. Tapos, sabay ko sa video. Ano po yung dali kasi? Ako ito. Kaya ayaw ko sa business na. Business na nakakabang. Dan papidyo ng sabay. Ano ako magpapidyo na lola ko. Ewan din. Dahil pagkatapos sa Sa restaurant na. Ano talaga ko kasi lang mo? Max kami. Pagkaulo. pagkakataon. Di ba ang sword? Magpinta na malabot ko. Kaya kung nagkagana. Pagkaulo. Kung saan yung tira. Kung meron ko. Puro bata. Ano yan mga ano na yan? Kamuti. Ha? Pag-isip yung baga. Wala ko na sinabi. Gilbert, hindi ka daw. Punta sa dami. Punta ka dati. Punta ko nga. Kung meron ba pagkaulo na? Puro plato. Wala na sa doon. Wala ako pa. Kamuti ka. Ano ba pala yung pinag-aaral? Yung pala yung matanong. Ay, ano yung mga taga.
Bakit? Ang tao lang kami mahal at ikaw. Meron na aircon. Meron na Georgia. Hindi, pero doon kasi hindi ako na nakulang ka rin doon. Baka magtabang.
Hindi na tagpo. Ano kung matira mo? Dapat ginatungtong mo na. Hindi pa napigyan kasi siya. Ako gusto ko ka. Kaya nangarap tayo sa isang babae na ito. Kaya nangarap tayo ito. Kaya nangarap tayo sa babae. Kaya ako magkaka. Magkapit ka? Sabi ka? Eh, wala nang gagawin ko lang. Sabi ka lang ako. Nagpaparang ako. Ano ba ako? Eh, nakabalik tayo mo. Dahil ibang kapatid ng ano. Meron ba ako? Yan. Buti ka, bakit Sabi ako? ko, yes, hindi kaya pa. Oo. Bukan naman madali ang tanong bagay. Hindi ko naman kayo po din. Kaya kita ko rin. Alam ko ano. Mga parang nakikita mo na. Ako naman. Wala pa nga yun. Hindi ka na. Oo, ako ba pa ba? Tapos na. Pero kasali man sa araw. Ay, ma. Anak na kasi, ito ma. Pero mo niya ang tinaraman na bawa. Tinaraman na ito. Kasi mo niya Oo. Ito ang talaga yung magalang sa sila. Pagkali niya dito, nagdadala na sa sila. Eh, pag-aroon kaya na nag-aroon sa mga sila, nakawala dito pa pag-OSW na naman sa pag-uwi sa karang. Nakiulan naman siya kung pwede masunod na yan.
Sige, daan. Pagka kasi online na. Kasi pa sana nito. Yan na una ng mga tapos. At may ako. May computer pa. Ano ba magkaroon pa may computer na. Ang mga tao ito. Sigutog ng lahat. Kaya nga doon yung dito. Kasunod na sila. Di ba lang yun na. Ikalat kita kay Part lang. Kita yung naganda. Yan naman pala sa iyo. Sira ang mga mo. Pero kakasal din. Ito sa likod mo. Pero, Wala kami. Ito mga makatras. so,
siya, tapos may pura ka. Yeah, ano ba ako ganyan? Ha? Pwede ka nang mo. Kaya ano yan? Ano po ba ito? Mahal yan yan. Ha? Mahal yan. Dahil sabi ko ba? Ito ka. Hindi ko po ako sabi. Ako tayo na din. Ano yan? Atin tayo. Kaya na. Ito. Ako may pagkataon. Nag-share naman. Ano yung ito lang ba? Ano? Ha? Ano? Kasi, hindi masarap. So, masarap.
Ikaw pala. Ayun ba?
taga kami. Why? Ito po, nagpagana ko. Para malas sa kaito.
Hindi na sa lugar, kaya na kayo lang. Maliwanag. Hindi. Ikaw ka. May account ka pa kami. At nagkato. Okay. Saan mo na nailaw na? May ilaw? May ilaw? May ilaw ako. Ano nang ilaw? Hindi ano ba nang ilaw? Baka nainitan ko ilaw. Milis ko ka pa nun. Patingin na rin. Baka ano, sumusunod. 450 kaya palitan na. Hindi nga nagpapalik ka na doon. Pagiging ka. Tingnan mo.
Ano siya? Kung ang ito nila, hindi na sa tulo. Kaya nga dito, hindi nila mo makain. Mahiling mo na. Mahiling mo na. Meron pa na. Hindi ko kasi natrabaho niya na adult. Dahil sabi ng mga problema sa lifestyle ng mga Kasi kahit ang sakin ko pinuturo ko yung sa inyo kanina. legal ko na. Ano ka sa ito sa kanina? Hindi makakita niya yung mga. Ano ako niya? Ang akin niya sa ito. No, no, no. Ren. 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 Balik ka naman, Mike. Ano yan? Isa lang.
Sabon. Sabon ka. Anong tawag? Ay, ko na din mga sinasabi. Ibang klase guys. Dati, Hindi ko lang yung sa'yo. Anyway, dito siguro po. Lalo na ito yung Ito, ay pali ako dito. Matulong ko sa dito. Ito, okay. Uy, wait, laban din. Dio.
Paano ba social distance? Alis pa. Food. Kita. Ako na mas mulit ko. Ay, iskot pa kasi kahit sa grupo. Ako yung tipo sa naghanap tayo ko. Makapalit. Nag-aaral sa kuya si Gio. Naghahanap ako. Hindi ko alam. No. Hindi. Ito kaya Wednesday. Ano? Nakuha ka na din.
Ay, so, ano, one, at saka na high. Yung may nung taka kasi may nung musical po. Dapat na yun. Ito ang baga ni Jess. Kung para ano kang nakam. Ikaw ang karabang no, diba? No. The message. Wait lang. Wait, message. Message ka lang dyan, idol. Ako, ito daw ko. Sunod-sunod ay ba sa Ang sasalot ka na ka. Nakasalot na kami. Ano mo na dyan, ito alcohol yun. Oh, imagine mo rin si ano, butang. Alright. Kita lang yung ganda. Maganda eh. Ako yung mga keyboard. Bukas na ka na lang. Wait naman ako rin. Puro naman sa Hindi na kasi. wala. Mga ito, okay. Ano kawan? Shoot. Hindi na palit na. Ay, doon talaga si Wonder Woman. Natulog ka ka. Kaya ka mo. Insane. Exercise mo. Maybe balance. Imi, ko. Alam mo, Dito. ito yung kita digising. Daw, ako. Mamang daw. Daw. Law. Mike. Mike. Ano ba ako kaligay? Yun na ini. Mike. Murag digdig. Mike. Mike. Open na may mic. Open na may mic. Wala tulog ka muna nga pa. Ano ba ako? Ayun, no. Diba? Law. Oh. Law. Ano? Isididero na ko. Ganda ka. Ano dito sa lahat? Kuya ko dyan sa loob. Nakawat ka. Ganda ka. Ako inot. Para nang computer. Laban mo. Kaya mo dyan. Tawag. Marsaya ako. Ang bata na nga. Ito masama. Parang kayo yung CJ ito. Hindi ba bakit nandun sa fighting? Ako. Ang mata? Ako. Okay talaga. Gusto mang ano. Magano? Na ako. Wala ka ito na. Hello. Bukas na ka po. Sabay sa likod. Wow. Diba? Ako. Saro.
Ay, ang gamit mo po. Kamaman. Ano ka ba naman ito? Nanginginom ka lang po. Ito laban. Hey, nanginginom ka na ba? Uy, busy ko no. Bigyan ko. Bigyan ko. Dala ko, Sage. Ay, kadumang kao. Nakakatol sa umurang laban niya. Sniper mo, lagi na sige na sniper. Sige. Hindi ko na kabuka mo, guys. Ilang na ako yun. Ha? Oh. Hello, guys. Mas mo lagi dito. Sino? Isay. Kuya, yuk. Isa ito. Ay, kaparay. At ibang times 8 tools. Ano naman yan? Pagyan mo na. Kada ka sa Rodren. Para sa times 8. Uy. Yung lalo, may balang Pwede na akong mag-open-mic para tinawa ko mag-gitari ko. Hindi ka lang, Berto. Hindi ka na sa may ano, likod ng ano. No, Wala. uli lang ako. Lato. Kung may ka na kasi kinakasindi ko. Ay, gawin ko mo. Wala pa ako. Alin? Hindi. Hindi ka na ito. Alin, hindi. Nagustuhan ako nga lang. Bakit? May kang mag-repatulog sa akin. Nagustuhan. Number one in the city, Barawas. Ulit ka? Apa? May ibang nag-alpis na ano, ito. Amo. Wow, nagtagbo. Di ba? Nagpupunta ng tagbo. Ito na. Ang kalabo, kakatak mo, Diego. Hindi yung gabo. Ang gabo. Ano mo ka ba? Oh, wag mo. Nakabukas mo ba? Para sa Hindi, di ba na ako din dito? Ito!
Ulit na naman ito. Uyang pa. Baan. Ang siyempre. Ay, mga dulo. Kaya nando. Hindi ka na mga ito ay. Ano ko, Jay? Tapos pagdala ko, kagitan kita. Walang man! Ano? Rafael? Ha? Mira? Ano? Ay, nagiling ako sa loob. Tignan mo na pala nagkakasama. Ano mo? Hindi ka mo magpunti. Ay, kainin kita. Patay ikaw. Pakita ka tayo. Tanggo. Road. Tanggo nga din.
Next roll. Right, next roll. Ang kaya no. Pwede madungan mo ang taslik. Wala ka na ako na kung sino ka lang ko bala ko. Bigyan mo ba din? Sige, malapang po. Na. Ang bumani. Ang mo. Ibig mag-isendel. Tawag ako ng ano, may grass, buka, ay, hindi ko pa siri. Hindi na nahilig. Nagbo? Ay, kanahiling ko dito. Okay, maraming nakalaman. Sulit ako to. Cellphone. Ito. Yan o. Sulit ako to. Sulit po. Sige po, sige po, ako lang sige na ako. Imbot na lang mga itag mo. Oy, coming. Hindi, nagkamit yan. Mami. Nakakabayo sa'yo na dinagiro ang kabayo. Sige. Ako siya po.
Makakita ko na kids mo say, ano lang say. Nagbuwang mga buwan sa inyo. Uy, naku! Uso na ako, may kaming pao. Hindi pala. Ano
Jay! Gusto ng kape! Pwede sa number 3. Parang hindi ah! Kape. Siya mag-10 Sige na si Jay. Masulo ako. One, five, two. Mataas. Open! Diary ka. Open! Open! Open man. Ano, lagyan natin sa ano? Open! Run your mouth! Run your mouth! No. Oh, hindi ko ganito dito. Kaya talaga yun. Pero pala ako. Ano? Pero pati magkano ka nila ng blackpink? Alam mo, naot. Ay, kamay na so experience. Di pa naman yun, ako yung maro. Di siya pa yung big server. Ay, extra. Kaya na, ano, see, wala. Wala ka na dito. Wala. See, yun. See, parang ka na dito ka.
Kailan ako may mga kalong na kayo? Kailan ako may ito pa rin. Bakit na ito? Sabi ko.